Uy, mapid nga ta. Kaya may nga tanong ay dulog ka. Kagiunan, matakabs lumangaw. Nakasisam siya, live. Hindi yan na. Kaya may nga tanong lang. Kaya may. Uy, baka kakuha niyang niyang Eh, Paano ka rin? patri lalawin na. Patri lalawin. Tayo sa lisinod nila. Desay so ono ra desay yan so type yan. Hey! Nababis malo na pa. Nababis malo na Pare, boto kaya sa kita may kami dito. Kaya dua ka sa dito. Habal-bal siya na ni Putri. Buyan kaya ni dessert. Perinang mo si dessert. Sili kami nga. Yunan. Muna! Why? Apa ya kapman? Kaibigan. Sana all. Sana all. Ano sa lagi si pamanindig ko? Ubay lang na microphone na na, kadi mi digeleg. Pero na po kinaganiran. Yun na. Nako na, rakdik na. Sanga busiri siya nga na harapan na. Natanga ko na sa daw sa inyo. Idol! Idol, mamulod! Sana all! Ba't kayo di mga rat-rat? Sana ni kapag may ganti na. Hindi ako siya. Yinang. Agama uwe sa ilakas na
Yan. Yan lang ko lang. Inan, nilay niyo. Ako na ano kasi mo para sa Maria. Pwede dyan ka mo kumita. Hindi kami napalilan. Ito yung plak. May
Langgaw kawasan niya mga isa.
Kay Mister. Ay, siya ka Ikaw kay Mister. Siya ka din. Dabang ko ka? Da, unta di lingkod ra. Ay galag ko. Siya ko din. Hindi, siya ko din. Okay lang. Ito pero Hindi ako gani ka. Hindi ako. Siya ko din. May pasad din ko. ko sa bangko pa. Ila kay nag-live na ako. Nakapipi ka pa konto euro. Siya ko din. Ha? Nakapipi ka pa konto euro. Kaya si ba ilabi, kailitan niya sa man. Pero ka na. Kaya siya ko din nga sa kita tira sa electric panira. Kung yung nasikap ko wingiran, mapita. Mga kwan, lunch time. Lunch time. Langon na unoriran ng mga sabi yun. Sabi. Ito, puro maning awaw! Ay, duliran susani po. Gilay nga dadato sirang sa Manila na yung sakay putri maamura ka dati kuhan. Kaya labi sa Luzon. Kaya ka na, sira na, wala na ni pirak sira. Ay subaya ka sa kanila mga pirak. Ang mapusay. Kung kabinas ka na ni Ada. Na, oh, ay, so ubus ka na ni sabi ko na tayo, wapya kuhan. Ha? Eh, sa pamisita kar kami. Mga tatayo da ko. Bisig pa. Kay maliw ka man. Uy, sumo sa MSAT mapita may masala si Kapkali sa kisinira na so karata sila. Mga arbo akong mga dito. Tingin katawan. Ano tanong po pero sa ako? Sampaw. Mapit sa sampaw. Meling ka? Sa pagayawan. Uy, meling ka? Uy, katawan na kaya ganyan mo pa namin. Dimi di pigo eh. Uy, bumaktiyan. Patago ni Mayo sa mga tali, ang salbabida. So wala na, si bibili ka. Mapis na bibili ka.
Kaya nga, kaya bibili ko. Ano ba naman sudah mawas si Norte? Di ko di tayo pikwan. Eh? Di tayo piyakin. Suka mo doon si Labi Salito ng Taibo. May lukos mo. Yun ko yun eh. Kay Baari, inanibong talian. Hindi naman. Kaso mo Sa kumay ito si Ray Raya, nawidan yan siya, nag-inan ni Paras niya. Sa katano na rin. Yarong sa tabi. Kay Baari. Kaya na din ko yun eh. Wala na nga pulo lido. Pira edad dyan sa mana? 44 ako. 40? Saka na 44. Ay, patrago mo. Madidi kami ang butok sa duty man. Ika duty man ito ah, Idre. Away yo, talo. Di kay niya ka root kami rong ba? Yan sa. Uy, talo, minimbuta ka lang. 54 ay did yun. Sakan? Kanya na. Kursa na 44. Ano isawan sa kanya? Kanapurti ako. Sumaro ka. Tiga. Sumaro day. Da mabubulsa ka san? Da mabubulsa ka san? Hindi ako 100. Hindi ako. Hoy, pamlik pa na itim ba na? Hoy! Kaya ako din. Tayo, timbulin ta. Maganing ka? Kapting ka. Kapting ka kan ulit. Hindi ka mala timbulian mo una. Timbul lang nga 500. Kaya mga isa ko magbugay na ako. Tapos, kuhaan niyo. Bayaw! Bayaw! Wala pa na din bang yan na. Wala pa na din sa kanya naman, oy! Baga ka na, dito ko ka. Ito ka man san? Matan. Madiligan niya yung ano. Makipagsabayan ka sa kanamalay pira. Makapano-pira ka na nabos na pira. Ikaw kasi, baka laging pera mo. So, bagyan na, mapano-pira ka. Aw? Kaya malak pira kami na pagwid namin mapita sa Marawi. Masyado. Okay, may nabangko ka na nakausap ko.
Nahanap ka di bilbilag na ya. Samot ka. Kakan mananan. Sakan ha. Kada ko sa bilbil. Nalala kami kakan. Ay dagat da ba nagalap kakan? Anda ganggu. Nagalap kakan ibig kuan na. Sa walay dan. Kenapa datar niya kuyagan ka, ganun ka sa walay lang tawan wata. Di nagalap kakan ba? Dua miligi ta. Apa? Miya kuan din na. Kakan gani. Amin tinggal ikut sa mga kuana, mga restoran. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.